Serangan serangan sento orang tubo. Tubo? Ini masa. Kita susus sa mga ya. Oh, mari ko ni. Malikuan, mula daw. Sa kita kami tuy kwa ita Barangay Bulbulala dito Ili Tibintar. May kang makipagparti. Duwa nga baka ken upat nga baboy. Miguel. Kelari parti nih. Anya na nagragsak, anya na nagganas, anya na nagpintas, biyag ko iti abiyag, aglaluno at kaka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaunggap. Yakman may liwliwang, idamot at inagsarat, idi idatun mo, kaniyak ka ayat, agalunukin turik na, ket ak na nervyosa, aglaluno ikamam, piyak ko daytoy imam. Aniyan na nagsampi, piyak ko alagipin, lagiti paten, aglaluto amatata, piyak ko dagkinereng, ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan di agbiyakin. Taata ko man hindi ko na. Hindi. Yung tape na bagay to hindi nagkinuha, hindi kito bulbulan da. Kagnim to. Aniyan na nagganas, aniyan na nagpintas, biyag ko iti agbiyagan, Yuri natin may isa. May isa nga pa. Gulisak sa kanila may isa nga baka. tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaunggap. Man may luliwang, damot at inasarap, hindi ibatun mo, aniyak ka ayat, agalunukin turik na, ket ak nervyosa, aglaluno ikamam, piyak ko daytoy imam. Aniyan Susus sa mga ya. piyak ko alagipin, lagiti paten, Malikuan, mula daw. amatata, piyak ko dagkinereng, ulot ko ngay nakarakupen, pagkakati agbiyakin. Baboy na no. Aniyan na nagsampi,